Dito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Magandang gabi, Metro and Mega Manila. Check your love radio TikToks. It is now 31 minutes after 7 o'clock as we are still broadcasting live across the city by the bay. Kasama pa rin po ang tropang EDSA, pinangungunahan po muli. Henyo! Pero Jose pa rin kag nagarago mo. Siyempre, kasama din po yours truly, Diego! Bandido! Pag may buhok, hindi po ako yan. At siyempre, ang kukumpleto sa tropang EDSA, ang cute na napakakulit. Napo ni Tanghenyo, walang iba kundi si Duday! O Duday, say hello na to everybody! Hello po sa inyong lahat. Good evening po sa inyong lahat. Especially po sa lahat po ng mga angkol na nasa kalsada po ngayon. Lalong-lalo na po yung mga tatay, yung mga daddy na napagod po galing sa work na nag-work para po sa mga kagaya nila, sa mga anak nila na siyempre nag-aaral para po sa aming future. Maraming salamat po. God bless you all po, mga uncle. I love you all po. Grabe naman to si Duday, nakaka-touch naman, ang cute-cute naman. Kaya ka inabandonan ng tatay mo. Teka lang, saan na ba yung tatay nitong si Duday nga pala? Matanong ko lang. Ay, nasa abroad sa akin nga iniwan kasi kinakailangan maghanap buhay para sa kinabukasan ng batang makulit na yan. Ay, oo nga. O, sige. O, eto na, hindi na natin to patatagalin mga kabisyo. Pag-usapan na natin to. Ipinaramdam sa isang babae na siya pa ang masama. Oh no! Matapos niyang tanggihan ang pagbayad ng $150 ang kinain ng isang sa mga grupo na dumalo sa isang birthday party. Ganito kasi yung mga kabisyo, to give your context, a little bit of context. Dumalo kasi siya sa birthday party ng kanyang kaibigang model sa isang Brazilian steakhouse. Wow! Oo, kung saan siya po yung iniwan na magbayad ng medyo malaking halaga. Sabi niya, hindi niya makilala yung dumalo, bakit siya magbabayad? Ang logican na natin to! Ay, sige, logican mo na yan para mahimasmasan yan. Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logica na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well mga kaibigan, pag ganitong klaseng kaibigan, may ganitong klaseng kaibigan ka, red flag na yan. Layo ka na dong. Diba? Kahit siguro ako, in-invite ako tapos ang usapan is ambagan, okay lang yun kung mag-aambag ang lahat. Ang problema, yung mga mag-i-eat and run. Diba? Minsan kung sino pang malakas lumamon, yun pa yung tumatakas at hindi nag-aambag, di ba tang? Ay, tama ka dyan, kumbinsin yung masaklap kung sino pang lumakas, lumamon, hindi nag-ambag, yun pang mag-take out. Tama ka rin din dyan. Pero alam nyo mga kabisyo, the behavior kung saan yung mga individual don't feel shame o hindi sila nahihiya o hindi sila nag-hesitate na mag-contribute ng kanilang fair share sa isang sitwasyon kagaya ng pag-split ng bill can be influenced of course with the various factors yan.
Siyempre, isa po dyan sa mga lack of awareness of empathy para sa iba. Pangalawa po yung selfishness, yung makasarili, sarili lang iniisip. At yung last po, yung feeling entitled, yung mga feeling pasikat. Feeling bida-bida. Oras pa natin, 7:35. Shoutout nga pala kay Konsehal Tote Ropeta ng Imos, Cavite. Good evening! Sasakyan si Ka